cellphone bit, tawagan ko si Nina. Hindi ka kakausapin naman Florence yun. Ano ba? Kasi kinakabit sa iyo lang. Hindi kasi nila tinesting. Oo natin. Sir, ito sir, nagbubukas na. Boot device, not detected. Try natin sa... Ayan, okay na. Bukas na. Okay na sir, nagbukas na. Kare, kita niya. Pasok ka, sir. Pasok ka. Ayan, nagbubukas na siya. Nagbubot na siya. Ikot na yung pan. Okay. Diba, wala naman siyang power. Diba? Kanina. Bali, okay na siya. May tanong nga ako, kuya. For example, may pinilitan ako ng partner. For example, yung motherboard, pinapalirom ko na. Kailangan ba i-install to ulit yung Windows 10 or... Oo, ano, pag same board, hindi ka na mag-install ng OS. Pag same lang ng ano, yan, kung mag-upgrade ka ng board mo, kailangan same sa processor, yung socket. Kasi may socket yan eh, yung processor mo. Ito. Kailangan same socket din. So, bali kung papalitan ko yan ng motherboard, tapos itong graphics na ito, tapos yung password nga, mag-install pa rin ako ng Windows 10. Bali, ano sir? Ito pa rin yung processor na gagamitin mo? Or ito pa rin yung processor na to? Hindi, papalitan. Upgrade ka lahat? Paano ano? Paano klaseng upgrade? Paano klaseng upgrade? Yung mga, for example, yung ano, yung SSD, yung papalitan ko ang SSD. Ayun, pag nagpalit ka ng SSD, SSD ba? Parang ganun. Maglalagay ka ng program kung doon mo siya ibubot sa SSD. Pero kung hindi ka magbubot doon at dito mo pa rin ibubot, kaya lang, mabagal, di ba? Pag nag-SSD ka kasi, mas maganda nandun yung OS para mabilis. Magkano ka? Lalagay ka pa rin ng bagong program. Ganun. Basta ka mag-upgrade ka, ganun lang. Maglalagay ka ng bagong OS, kung SSD. Yun. Tapos i-install mo yung mga drivers niyan kung magpapaano ka. Kung marunong ka mag-reformat. Kung hindi, didali mo lang sa akin. Sa laptop ko yun, nagpapalit kayo. I mean, nag-upgrade kayo naman. Apo. Yun nga lang, by order lang yung parts, sir. Pag wala ako. Pero meron ako dito, ano, DDR3 lang, sir. Yung part bali, kahit anong part kayo yung order nyo. Oo, sir. Basta available siya eh. Kasi yung, ano dito, ilalim ng laptop ko yan. Napuhin kasi siya isang beses. Basag? Hindi naman basag. Kaso yung isang hole doon. Parang kahit screw mo siya, hindi mo nag-screw kasi parang masira. Ah, yung pinaka-hinge niya, ganun. Oh, sir, check natin kung anong klaseng remedyo. Ayan sir, nag-open siya. Alam niya, may password ba? Ah, meron. Ayan, nag-open man siya. Okay, ito lang yung sira. Siguro, ano yun, nag-fluctuate, ganyan. May EBR ba kayo? Ayun, yung EBR hindi naman sira. Bali, ito lang talagang sira. Kasi nung first time mo na, ano, nag-gumanon siya yung hindi nagbukas. Saka namin siya nilagay dyan sa extension.
Wala sir, ito talaga sira niya. Kasi ang available lang sa kanya is ano lang, 5 volts. Yung positive 5 volts. Bakit anong difference ito kuya dun sa isa? Ito lang kasi available niya. Pas, sa USB, 5 volts lang available niya. Ito lang. Sa USB lang? Para sa bali yung ibang ano niya. Power ganun kuya. Bali yung ibang lines niya. Yung 3 volts, wala na. 12 volts, wala na. Bali sira na talaga siya. Kung i-re-repair kasi natin, medyo mahal eh. Kasi papalitan natin yung mga IC niya, yung transistor. Kasi meron din siyang nakadapa na IC. Pero mas mura naman kasi ito, kasi ano lang, 400 lang, di ba? Yan, okay na. Gumagana na. Oh, sige, sige. Thank you. Eh, kabit ko na lang.